to introduce you yung gusto ko na kaibigan ngayon sa summer. No other than Soupy. Yan. Napaka ganda ng effect niya sa akin na sa loob ng 1 month. Napaka friendly na sabon na ito sa akin na although kahit summer hindi maiwasan yung pika sa ating mukha, but the good thing is meron tayong magamit na katulad nito, kaya tagkilikin natin ito, subukan po natin. Napaka any kind of skin type kaya niya po, walang ano po sa atin, walang problema kasi napaka safe ng kung ano ang mga sangkap ng sabon na ito. So bata, adult, pwede po. Let's beat the summer using Soupy. Hi! Welcome to Ria G Version channel. Sa mga oras na ito, I would like to introduce my new friend, Soupy. Yan, magkaroon pa ako ng reaction about sa sabon na ito na sobrang napakaganda at gustong-gusto ko talaga siya din. Kaya ini-introduce ko po, hindi po ako basta-basta nag-ano ng mga product. Pero this time, dahil sa kanya, natutunan ko pong i-maintain or dahil tamad po ako talaga na mag-look after sa aking balat. Tingnan mo, okay lang sa akin dahil bilang napakasimple lang na ako na tao. Kaya kung ano lang ako, yun lang talaga. Pero this time, dahil may nag-introduce po nito na napakaganda, kaya gusto ko rin na tangkalikin nyo ito pag may makikita kayo sa mga store nyo dyan, kahit saan. Meron na siya ngayon sa mga mall sa Pilipinas or sa ibang bansa sa mga Philippine product shop. So, makikita natin ito. Yan. So, napakaganda po. So, makikita natin yung mga ingredients niya na sobrang napaka-healthy, napaka-effective. Mayroon siyang refined coconut oil, Calamansi fruit extract, may Kojic acid siya, then Coco, Diethanolamid, Glutathione, sodium. So, nandun sa likod po ng box na ito. So, ang laman ng pinakaano talaga is Glutamansi with baking soda. So, mostly for the whole family, kahit hindi lang po sa mga adult, kundi kahit sa mga bata. So, lahat po ang pamilya po sabon na ito. Kaya, napakaganda at ini-maintain ko na almost 1 month na ang gamit ko dito. So, sobrang ganda. Kaya, subukan nyo. So, hindi naman ako magsasabi kung hindi po siya naging effective sa akin at hindi ko siya gagawa ng video reaction. Kaya subukan nyo. Then, thank you sa nagbigay nito, sa nag-recommend sa sabon na ito. Napaka-affordable. Kayang-kaya ng ating bulsa. And thank you for the t-shirt, Soupy. I love Soupy. So, yan po na bibili po kayo nito, wag nyo i-mess ang pagkakataon na ito na mapaganda tayo. Yan. So, yan. Napakaganda, kaya nire-recommend ko rin sa inyo. Ibabahagi ko rin ito sa inyo. That's all. Thank you. And hope na marami ang magtangkilik nito. And God bless the company na gumawa nito. Marami pa kayong matutulungan na magkagawa. Dito na kayo sa Soupy. Sobrang ganda. Alam natin na may mga pikas ako pero nai-enlight niya ngayon. Doon ng ano dahil dito tayo nakatira sa dagat. Pero napakaganda ng sabon na ito. Gusto ko siya. Kahit sa ikling time pa nagamit ko. Pero naramdaman ko talaga yung effectiveness niya sa akin. Sana sa inyo din, subukan nyo po. Sobrang affordable at kayang-kaya ng ating mga bulsa. Yan. Salamat sa Soupy. Marami pa tayong ma-reach out na mga kababaihan na gagamit sa sabon na ito for our family and also to care our skin. Yan. Dito na sa Soupy. Yan. Naikot po kayo sa dagat. Yan.
So, napakaganda ng product na ito. Salamat sa pag-introduce sa akin ng isang kaibigan. Dahil dito, ako ay mananatili na. Ito na lang, ito yung gagamitin ko. So, marami na rin akong sinubukan, pero ito talaga, feel na feel ko talaga yung pakikipagkaibigan niya sa akin. Ramdam ng aking mga balat, ng skin na ito. So, let's forward na maraming mga testimony about sa sabon na ito. Hi! Maghilamos tayo gamit ng soapy. So, nabasahin muna natin yung ating mukha. Galing ako sa dagat. Ayan, dos, kuskus. Kung nakita niyo, may mga pikas po ako. Pero dati napaka-dark po niya. Ngayon, dahil ilang gamit ko na ito si soapy. Ayan. Pag-pinkish po siya, yung tapos, ang ginagawa ko 2 times talaga. Ayan, para maganda talaga din yung inaano ko sa palm ko. Ayan. Kasi napababos ko po ito siya. Massage. Ayan. Dito din. Yeah, sulat ng Erika. Saan yung gusto nyo? Ayan. Tapos yung tira yan sa kamay. Yeah. Mag-ano muna ng ibabad siya ng ilang minuto, kaya segundo. Panawan. Ano mga sulain niya. Yan. Makita nyo yung nakaready kong towel na malinis. Magsipay po tayo yung sa mukha lang talaga siya. Yan. Ready natin. Punasan. O na lang. Ganoon. That's it. See? Aliwalas na tingnan dahil malinis na. Ganda.